makasaw sa dagat mo. Prepare yourself for the big fight. Binabati ko po kayo ng isang magandang umaga. Your ugly morning. Bati man, bati. Sabi na bati de, ugly. Kasi kung yung musika mong matangin yung kumalunan ng mga in-English ka bagko. Ay, sayang yung gwapong eskwelahan. Di ka masabot sa kong in-English. Ako nga pala si Lizelle. Just call me Lizelle. Ako po'y nakatira sa Pantukan, Compostela Valley Province. I came from Pantukan, Compostela Valley Province. Bago ba ko ni abroad, idol na tamong duha. I'm newly abroad because two of you, you're my idol. Newly. Bangko, baguhay lang. Sabi na baguhay day. Bangko, new. Sabi na day. So naman yung tawag. Ayun. Kalimta na po diksyonarya niya eh. Nisuwat ko sa inyong programang MGSK. I just wrote your program, MGSK or Stagnant of Your Life. Aron mabati sa tanan. And I would like to announce my my past and the furious. Ang akong kapakyasan o kalisod nga tanian to. Because my disappointed, you know, my God, I can't explain. It's very hard. It's very hard. My goodness, Alibaba. Dili lalim ang musalig ka sa imo hinigog. Yes, that's true. Abi na ko, di na ko makakitag kahayag luyo sa kangitngit. I thought I never saw the lightning of the and the thunder in the back of the cloudy weather. Super cloudy. Duha ka tuig pud ming nag-uyab ni Jiro. We have a 2 years relationship of zero. 1 plus 1 equals 0. Og din ang sugod ang gapnod sa kong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. Jer? Mahal ko. Jer, pagtaro niya, Jer ba, Jer? 50,000 lang. 50 mo, Los. Tinuod ko, saan man mo pagkuha? 50,000, kabalo ka siya makuha na to, times 2. Pagbalik ka na imong 50,000, 100,000 pesos na na. Oh,
ba, Jer? Mahal ko? Alo, oy. Mahal ko. Mugin ko na mo, mahal ko ba? Kaya nagnagunahon lagi ka sa itong future ba? Mahal ko, dili ta mo asinso, karon kung di ta mo negosyo, mahal ko. Manarbaho lang ta. Ha? Dili ta mo asinso. Sige, mahal ko. Sikat ka, gamitan mo ka sikat. Mahal ko ka na, sakto gina. Agaan ka na kong 50 mil. Karon withdraw ko dito sa kuan, ha? Sa bangko, ha? Mahal ko, dungagi da exist. Mau ba nga naman? Processing fee man ang... O sige, sige. Basta kayo, sigurado makakanindot mo ka lang. Manegosyo, mahal ko. Sa man, gusto ka nga natay kaugmaon? Gusto dyan ko Pwede nga. na ta maugmaan. Dili, uy, gusto ko na tayo mahal, mahal ko. Pero ba dyan ka nga? Anak raman di. Moro, plano na itong duha. Wala akong gusto ipakita sa imo. Ang atong kaugmaon. Lagi, balik-balik mo na yung... Kakitang duha. Ihatag na sa kong kwarta, dali. Ano, usang ako kay kwarta dito sa bangko, tara. Tara. Tara, 8,000, 59,000, 60,000. Kaya mahal ko, nabigay 20 o pangkuhanin mo, pang-load ni mo. Sigurado ka na mahal ko ha, 1.5 ka. Mahal ko. Yaguan ba yun ako na Mahal ko, para ni sa tuwa. Sa baka, sige na. Sige, matulog ko para ma-process na ako dahil, ha? Mahal ko, sa ruha ginamahal ko. Mahal ko, klaro pa ni sa, tindaw pa ni sa first ni. Mapantay pa ha. Mau na best. Uy, ayaw pa ka, uy. Ikaw, best. Dili na naman mag-invest ka kwarta niya. Oh, man. Wala mo nakakabalawon sa klaseng negosyo. Kanyang pa nga tong pyramid scam karon nga. Billion ang gigawat. Oh, yeah, best. Ikaw, best. Mahal na, best na. Wala naman iba manita mga kwarta. Best. Ang ako niya, best na. Para mo na sa mong kaugmaon, best ni Jero. Ikaw mo. Pila ka tuig ni mo na tinarbaho dito sa ospital. Unya karon, gihatag lang dahil ni mo. Kasi hindi ay guan, dahil naningkamot pabuli ng tao ba yan? Pero kung sino yung business? Ako kay Bao Bes, kay mamaingon niya nga, times 2 daw itong amuang kwarta nga gihatag na ako niya Bes. So meaning to say, nag-expect ka 100,000 pesos? Indeed, indeed. Ngayon, ana yun, Bes. Ang ba't lang, Bes? Pero maragduda ko, anak, Bes. Ano, magduda man ka? Ano, nakingon ko na ka, anak, Bi? Pagtawag niya, Bes, ha? Hoy, Bes, kapano ba kada ka tayo mangingilat ron? Tinuna! Hindi mo kaya kung mailat na, o di ba? Ikaw ba tinaro mo kaya? Kada kung di malas mo, Bes. Katuway, meron mo nang gibuno, diri. Okay rin na, Bes. Ay, ito yan sa magod, Bes. Alig naman po ko sa iyaha, Bes. Uy, Bes! Ang ako na masunti, Bes! Kaya mga ng mga factor? Dito sa barangay na mo, nagana na ilan. Ako, kung kuya, Bes, kaya di ba na mga ngilgat, balo mo, tinarong mo yun ang iya sa kuwa, Bes. Ikaw, Bes, bala, ino na yung dapat masuporta ko sa kuwa, Bes, oy. Isuporta na, Bes, pero hindi mo rin na inana, kaya mo supportive. Oy, mo binuang naman ang hinana. Ihatag ni mo tanan. Ina, Bes, maong cute. Mahal ko. Kumusta naman ito mo na itong kwarta na to? Kumusta naman ito kung ikuha na itong negosyo? Relax ka lang. On the process na. Siyempre, dili mo na ako gusto kuhaon na kuhaan na yun. Kanang tagi-tagi. Di na ito mga feeling na nitubo itong kwarta na. Di ba? Oo, bantay ka siya. Kung lang na. Di, mahal ko. Duhabi na katuig na Mahal ko na na-check dito. Tagaan tag 20,000. So, meaning to say, 20 na nabalik sa tong kapital na 50. Kunya, ang next na check yan na 40,000. Oh, di, kita na taog 10,000. Pero wala na akong gikuha, mahal ko, kay gusto na ko tibuon ang 100,000.
inikuha para makita nimo nga nalagi improvement og ni-increase gid ang atong gi-invest. Di ba? Mahal. Sakto ba ko? Sakto jud kay ka mahal ko. Maneno pasalamat jud ko mahal ko nga ikaw may akong nauyab ba kay Mahal ko, pag mamilyonaryo na tapakaslan di ka, maski asang sure ka? kapilya, maski asang simbahan, maski di pa na, o sa klaseng relihiyon pa na, pakaslan ta ka di, mahal ko mo gini akong ganahan sa mga mahal ko ba kay kanay mo tinud-an na gyud ang imong pagmahal rin sa kuha mahal ko. Mahal ko, dili lang kay tinud-an na ini. Kabalo ba ka mahal ko? This is true. Mahal ko ayaw hubuan ang imong kwan sando mahal ko bang. Mahal ko. Gihubo din mo mahal. Ipakita lang Mahal ko sa mga nga, bang. tinud-an na niya ako paghigugma ni mo. Nga wala ko nagbinuang. Mahal ko. This is true. Tanawa ko kasing-kasing. Mahal ko. Mahal ko. Ikaw ray unod ani ako kasing-kasing. Kana ka jud kay kung ginadan mo pinulangan mahal ko ba. Akong kauban. Mong ano na si magkauban mahal ko. Mahal ko. Kabalo ka pili na dawat di sa check taron? Pila man. 2.5 million. Ah, kadako ko na mahal ko. Alangan. Dako man po invest. 1 million ka pin po niyang invest. Mo nga ito kayo ko. Sayang no, may pagisabay na lang na ako. Kay kung 100 na lang natuto, na nang tatay 200 ron. Ako. Sayang sa bitaw kaayo, no? Sa tanaw ni mo. Sakto ginawa kay mahal ko. Mahal ko kung naalan juga ikadungag atong gi-invest na to, tungagan ko yun na ba? Yung saan mahal ko ka. Kung kwarta na ko dito gamay, naman to ka matuguan. Uy, Mahal ko kinahanglan ni mong pila naman to nahibilin ato. mahal ko kung makaproduce kag 50 mil, mas labing maayo. 50 mil? Oo, para madungag na to, mahal ko. Sige, napapa ko nahibilin dito. Mahal ko, ato na nag-idugang invest. Sayang kayo para pagbalik sa check-in na to. Kulbaan na biya ko ni mahal ko ha. Kay, mora ba, babadyo ko kakuha na na. Mahal ko. Last mo gingon sa kuha, mora to. Unya Mahal ko, ka. excited ka, dili? Excited lagi. Mahal ko, nga ikatulo na tong check ipadala na, gi-hold na ako. Ano man? Di lagi ko gusto nga tagi-tagi ang paghatag. Gusto na kong buuhon ng 100,000. But since gusto niyo mo invest, dungagan na lang na to 50 mil para another 100,000 na po. Mau ba mahal ko? Okay din kayo. Tara, doon sa bangko. Ay, salamat. Tara, mahal ko. Abot lang mo to, baka na, X? Ako may baba. Mas turyaho na na. Turyahi kayo na. Ano ka, di na ka mo invest kay wa magani kay panload. Pang-invest na noon. Lo, kariyas na ka, lo. May ka na kay Lord ya, pero sige, siya ka pasalod. Ako, sultihan ta ka. Sultihan ta ka, day. Anang imuhang uyab. Iilan na ka na. Aduli po siguro yun, ano, X. Uy, kay... Huwag na ako, ingon niya, X. Naman siya maminaw. Na. Ako, sanaw pala dala na yung mga uyab ni mo? O siya na po, narito na po. Yan din na magwapo, yan narito. Wa na kay linya na do. Ikaw, lo, kay siyempre, alarit naman ka. Lagi mo, hashtag lagi mo. Damay yun dahil sibilyan, may tayo gawas ka. Anak ka, lo. Kabalog ka, Miss, Day. Kinang imong uyab. Sigilan lang ka na, Sil. Kabalog ka, Sil. Taka kayo na biktima na. Kunin mo ka, ito yung uyab. 2 years na biya na yung uy. Na, 2 years? Ilaron ba ka ng 10 years? 2 years pa ka? Ma'am, yun ako uyab na kalay mo kingon, X. Di ba katong uyab ni mo yung 5 years mo kailan kayo mo? Ulan nagto man di ay. Inailisa kang kulay ninyo diya kay... Di ba, X? Ay, grabe ako. Kailan din mo X nung kami nyo na kay X? That's my name, no impossible. Ay, naku, musibat lang inayon ba? Hey, lo, akong bike. Ikaw tiguan nga kagikuhan pa rin akong bike. Sama dyan, sige na bilang kaputal ang kanina, anihan. Huwag na kayo na kong kamot. Ay, naku, naglalay sa sila Lopez Torpes ba? Kumpiyansa nyo kay Kapes ba?
Ikabala ka, bes. Kay sali kay kawan akong uya, bes. Okay ra, kaya mo balik na ito akong kwarta, bes. Mandato na dyan, me. Mandato na dyan, me. Di naman ako masya magkundak, bes. Unsa? Nakakanawa mo na mong ingon ni ma. Asa man tayo daw siya? Tuan naman ko na dyan sa Manila, bes. Grabe na kaya kung hindi na itong kwarta, bes, ma. Alam siyo ko sa ako, naman ako ni bes, siro-siro siyo ko sa bangko, ni bes. Saan mo na ako, bes? No, hindi mo kadawat, bes. Una mong kitambag ni mo tanawa. Oh my God, panilos-dalos mo ka, bes. Totoo mo ka tayo mong uyab ni mo nga. Sus, ilig kayo kaya mga... Tanawa ni Facebook. Wala na. It's in a relationship with... Tanawa. Rachel, how? Nahinaya mo uyab, bes. Sige, salalalan siya lang. No. Dili, bes. Nahinayang uyab. Awa, bes. Wala yung Facebook, i-activate tayo. Nakahirin na kita na to. Bes, pagkaon na, Bes, 1 week nagaway ka mas gawa sa imong kwarto pa. Nag-uol na, me. Para kong mamagtay. Asa man itong hikontri? Ilamay lang hikontri sa kuha ni Bes! Hindi ko na ako mamatay ako tumukaan. Wako kasabot ang inali na lang. Bes! Wala ang anong inali maggo. Bes, tama na, Bes, maluhod ka. Bes, magawas na niya, Bes na. Bes, gusto na ka mamatay? Gusto na ka mamatay. Oo ba? Gusto na ka mamatay, ha? Sige, balik-balik. Buyan ako rin manakon niya. Bes, kailangan ginawa sa comment. Wala ka niya. Bes, kulay mo makita ng malakon. Gusto mga ka mamatay. Bes, ay, ating ragalina. Muna na yung balak, Bes. Day, saan yung giptanan ni ma? Mato kang kwan? Abroad ka? Yes, mo abroad na lang yun siguro ko, yes. Mo ato na lang ko Qatar. Sila ko makayaw din ako, pero hindi na ko may namduman. Sakto, hindi mo gibuhat. Katsabitang nagbuwag mo sa kong ex-ka ni Ancho. Nasan na siya? Mahambog na pala siya kami ng utana. Ex, imong kigol. Wala pa kayo, ato ko siyang balay, hilang album ni mo, makikay album ni mo mga ex, di ba? O yan? Uy, wala ba na uso na sa kong Instagram do? Pagsudya. Instagram? Ang liso kay kagamit na ng kalkyo kasulat. Instagram siya. Iyo na de, Ano? Katong gibulagan ako kong ex nga nurse. Pandi abroad siya, di ko siya kalimot sa kuha. Wala ko kasama ka ng inumin. Nilatos ako pag-ayo. Ako ex nga dancer, abroad ay, kaya nasakitan siya. Napo kay ex nga singer, abroad ay po na, kaya nasakitan naman. Wala siya, kasi pahambog ka lang yung mga ex niya. Asa? Sel! Asa na mga Sel? Yan na mo. Buiskardan ako. Salamat ninyong tanan. Salamat.
kay diri oy. Kataranan kaayo. Katar mo yun. Sorry na ko diri ba. Akong enjoy akong kagalingon diri. Para baka. Ang sige chagit naman sila oy. Wala ani din yung mga tao dis Qatar mo sige chagit. Lain. Action sa kulban oy. Salamat juga eh. Oh. Hi. What is your name? Hasik Lagim. Hasik Lagim? Inog pangalan na niyo. Baliktad ng Hasik ug Lagim. My name is Lizelle from Philippines. Okay. Sure. Mag-date to me? O ba na ako ni? Nag-propose ako si Hasik Lagim. Why me? Why me, Hasik Lagim? You're beautiful. I know that before. I love you tulu. I love you too. I love you too, Hasik Lagim. I love you so much. Mahal ako kang daog kamil. I love you. Ano doon? Sinati sa Pilipinas, Dolanday. Nag-move on ko, gikalimtan ako si Jiro. Ug akong naila-ila si Hasik Lagim. Hasik Lagim. I love you too. Pakaslan ako ni Hasik Lagim. Abi na ko wala na yung pulit sa kuha. Kaya feeling na ko kaniya tuusan na lang ko kabasura. Apan may na lang kay scavenger din ni si Hasik Lagim. Pero ito na nga, gusto rin, Hasik Lagim, basurero. Sindro. Basurero din siya sa Qatar. Driver sa rin akong truck. Hasik Lagim, driver, Sindro in. Nagpasalamat ko Dolanday.
Ano sila ka na? Thank you. Asik lagi, Marisa. Sino in? Hapit na may customer na si Klagin. Wala na po ko'y balita kay Jiro. Ang ako alang unta, magmalipayon siya. O di na niya utrohon yung gibuhat sa kuha. Ngadto sa bang babae. Asik lagi. Sibuyas Bombay. Ano sila ka? Bisa tuloy sa nalimahog lamas niya akong panahon pero gimahal niya na ako ni isugag pa ako ano eh. Bali doon. Asik lagi blind. Ulaw tadi. Asik lagi ulaw. Naglibog na gunulanday ko. Ako ba niyo? Si Tanasan. Suwat ng tataw. Asik lagi blind. Lisel. Pesa lisisip.